Pakita mo dito, yung nakuha natin. At ito lahat yung nakuha namin na alagat ngayon. Medyo marami-rami rin. Unang bunga pala kasi ito. Unang hinog. Kaya medyo konti. Hi guys, for today's video namin ay mangunguha kami ng alagat sa gubat. Tapos kakainin namin guys. Yun. At ang oras pala natin ay mga nasa 7 o'clock siguro ng umaga. Kaya samahan nyo kami guys para manguha tayo. So tara na. So ayan po, tignan nyo naman po yung daanan namin. Sobrang dulas, kaya pagkita ko na lang sa inyo mamaya doon. At andito na tayo. Meron ng hinog na alagat dito ngayon. Yun. Yung pula na yan na nakikita. Tapos asan pa yung isa? Andun. Yun, pero titingin muna tayo ng mas malapit at mas mababa. Tayo na. Basta yung lupa ngayon dito kasi mulan kahapon. Kagabi. Dito may bunga pero hindi pa hinog, kaya titignan natin sa loob kung meron na. Ay wow, ang daming nahulog oh. Yan. Tignan natin sa loob kung meron. Pasok ka, Jel. Andun meron akong nakita. Andun sa loob. Ay, andun sa taas. Ito. Malapit na rin tong mahinog. Tapos andun. Hinog na. Yan. Hinog na. Pwede nang kunin yan. Yan o. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag nibaba ko na. At nakuha ko na po yung lagat na tinatawag namin. Comment down below po kung anong tawag nyo dito. Yung alagat kasi, baging din siya. Ito yung baging ng alagat. Hindi po to puno, baging po ito. Yan, ang dami. Pero hindi pa masyadong hinog. Meron sa itaas pero kakaunti naman. Andun oh. Kaya, ay, marami. Marami. Andun pa oh. Ayan. Yung dalawang pula na yan.
Yan yung alagat na tinatawag namin. At tapos andun oh, dun sa itaas. Kaya mong akitin? Andun oh. Yan. Yun pula na yan. Kaya mo? So pakita ko na lang sa inyo mamaya yung kung nakuha na namin. At yan lahat yung nakuha namin ditong pwesto. Tapos yan lahat yung nakuha namin. Tapos titingin muna kami dun sa kabila. So tayo na. Lalakad lang tayo ng kaunti. At ayun, may nakita na ako. Andun. Ayun. Yan pula na yan oh. Kaya sasungkitin ko muna. Ito guys. Ay, nadamay pati yung hindi pa hinog to. Tapos lagay na natin sa supot. Yun. Tapos tingin ulit tayo sa kabila, doon sa may baka. Doon. Kasi may nakita kami kahapon doon eh. Hindi pa masyadong hinog ka, so baka hinog na ngayon. Yun, ang laking baka. Ang laking baka guys oh. Marami palang tanim dito. May kalabasa, may pinya, kardis, marami. Basta marami. Yun. Oh, mayroon. Andun oh, sa taas. Yung pula na yun. Ayun. Tapos andun oh. Ayun. Andun pa. Ayan. Pero hindi pa masyadong hinog to. Ito hindi pa masyadong hinog. Yung nasa taas, yun yung hinog. Kaya yun lang yung kukunin namin. Kaya papatayin ko muna yung camera para kukunin ko. At ito na nga yung nakuha namin dito. Hindi ko pa kinuha yung isa na yan kasi hindi pa masyadong hinog. Orange pa lang yan. Dapat ganito, pulang-pula. Yung parang ang kinis na yung balat pag hinog na. Ganito dapat yung kunin nyo. Huwag yung orange kasi maasim na maasim yun. Kaya titingin muna kami doon sa kabila kung meron pa. Kunin mo yung patpat. Tingin muna kami dito kung meron pa. Kung wala na, uuwi na kami. Dito, wala ata. Merong bunga pero parang di pa hinog. Ayun, malilit pa yung bunga. Yan. Maliliit pa. Kaya hindi pa pwede. Dapat kulay-pula yung kulay niyan para pwede nang kunin. Ito wala. So, ayun. Guys, uuwi na kami. Dahil wala na. Sa susunod ulit namin kukunin yung iba. Sa susunod na araw, pwede na yon. Pakita mo dito yung nakuha natin.
At ito lahat yung nakuha namin na alagat ngayon. Medyo marami-rami rin. Unang bunga pa lang kasi ito. Unang hinog. Kaya medyo kaunti. At pakita ko pala yung nasa loob niyan. Pahingin nga isa. Para may pakita ko yung nasa loob. Puro buto yung nasa loob. Ganyan na. Yan. Butong malalaki. Yan yung nakakain. Yung lasa pala nito ay manamis na maasim-asim. Yun yung lasa nito. Pero masarap ito. Lalo na pag naghuhukay tayo ng kamangag. Ito yung number 1 na kinakain namin. Na naghuhukay ng kamangag pag ganito nang may nahihinog. Yan. So, kakainin muna natin yung alagat na nakuha natin to. Kung tulog kaan. Tapos na. So, ayun lang guys. Thank you pala sa panonood ng video namin. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para sa susunod naming video. Thank you guys.